Anything I need is a shorty real bad. Oh, di watang ganda, mahiwagang mahiga. So yan, nakakaya sa mga kapitbahay natin guys. Switch natin. It's 4:50 AM. So ayan, pupunta kami ng San Juan Beach. So yan, balitaan ko na lang kayo mamaya mga kandring pag nandun na kami sa San Juan Beach. Ayan, so tara guys. Few inches later. So yan guys, nandito na kami sa Bawang. Ayan na. So maliwanag na guys. Yan, malapit na kami sa San Juan. Kita-kits na lang tayo doon guys. Uy, ang bilis nyo ah. 4K naka 650 kayo ah. Ayan. So yan mga kandring, nandito na kami sa San Juan Public Market. Yan. Kasama ko pala ay CB650 and 6R 636. Yan. Yan. So nandito na kami 6:32 mga kandring. Ayan oh. Hi guys, dito pala yung daan. Itong GL Motovlog dito kung saan kami dinadala. Ayun, lalabas na naman kami. Joke lang. Yan, shoutout pala sa asawa ko maganda. Yan o. Ingat ka lang dyan ha. Ingat ka lang. So yan guys, makandring. Welcome to Kabsat, La Union. Baka dito na kami guys. Okay. So yan guys, nandito na kami sa San Juan Beach, dito sa Kabsat, La Union. So guys, pasok na tayo guys. So yan guys, pasok na tayo guys. So yan, time check is 7:39 AM. So ang ganda dito, nakaka-relax. Nakaka-relax mga kandring. Ayan, Hinata 2. Pwede kang magpatato dyan kung gusto mo. Ayan, surfing. Yun oh. Oh. Ay, ganyan pala mag-surfing oh. Subukan natin guys. Ayan. Ang daming tao guys. Ayan. So dito lang po yan sa San Juan, La Union. Ang nagsiswimming guys. Ayan. Diba? Ang saya. Wala lang kasi akong dalang damit eh. Gusto ko sana mag-swimming. Ayan, punta tayo sa Kelbe Surf School. Yan. Surf only lesson 500, advanced lesson 600. So yan guys oh. Oh, diba? Kapit ka ma'am, baka mahulog ka din. Yun oh. Diba? Dali yan. Sana. Oh, kapit. Mahulog ka.
So, sobrang ganda guys, oh. Diba? Ang maganda dito, hapon kayo mamasyal para ma-enjoy nyo yung sunset dito. Picture. Magandang dilag, puso ko yung nabihan. Wala nang Ay, ganda naman ni ma'am. Ay, ma'am. Oy, pwedeng sumali sa picture, ma'am. Abang mo, angas mo. Ma'am, matatanong lang ako. Taga saan kayo, ma'am? Dito rin po kaya sa San Juan? Montalban. Montalban. So, pumunta pa kayo dito sa La Union? Okay. You know, parang gusto kong matuto na mag-surfing, guys. Huwag mong subukan. You know? Diba? Hello. Nangangagat, ma'am. Ang cute naman ng aso mo, ma'am. Anong lahi yan, ma'am? Half bully. Oh, cute na. Hello. Anong pangalan niyo, ma'am? para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tinginan mo na yan, alam ko yan. Bowa. Pwede hawakan, ma'am. Baka kakagat yan. Ma'am, anong pangalan mo, ma'am? Rose po. Rose. Ma'am, taga saan ka? Taga rito ka rin? Angeles. Ha? Angeles. Angeles, ah. Oh, bait. Uy! Ay, hindi naman eh. Okay. Now. Galit ko sa mga aso. Ayun, oh, may aso kasi dyan, oh. Maglalaki. Maglalaking aso. Ah, oo po. Ayan na. Now! Diba? Hindi na kita sasama dito. Tignan mo, oh, talaga. Galit na galit pagka po lalaki. Pag babae siguro, ma'am. Wala ka babae, hindi. Ah, pag babae. Ma'am, bigyan na lang kita ng sticker para subscribe na lang ako. Sige, ma'am, ah. Thank you. Only thing I need is a shawty real bad. Oh, di watang kay ganda, mahiwagang mahiga. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Nalulula, hindi ko mapigilan sa kanya, ako'y lubak. Dirty. Yan na. Matry nga mag-serve. Few inches later. Ay, so guys, pauwi na kami. So, ang dami ng mga tao po. Ang dami nang naliligo. Time check 9:21. Ayan guys. So, dito ko na tatapusin yung vlog ko guys. Okay, bye bye.